Meron nga tayong naabutan na isang baby goat na dito naglagi sa kanilang feeding area. Ewan ko na lang ito si Stephanie kung anong ginagawa niya dito at parang nagpapapansin lang ata talaga. Buti na lang din, bumasok siya sa loob kasi nga oras na para palabasin silang lahat na merong mga anak na mga nanay. O di ba? Ano daw mga anak na merong nanay at syempre mga nanay na merong anak? O. Bale huli na nga namin pinalabas itong mga mommies na mayroong mga baby goat or bagong kapapanganak pa lamang dahil nga baka sasama sila dun sa kumpol ng mga kambing natin na mga malalaki na. Kung minsan nga kasi ay talagang nako-confuse itong ating mga baby goat kung sino nga yung mga nanay nila dun sa ating mga malalaki ng mga kambing. At kung naghalo sila, may tsansa talagang sasama dun kahit sino pang nanay. Kaya minabuti talaga namin na huli na silang palabasin. Pagkadating nga sa pastulan ay matik na nakakain nga yung mga nanay nila kasi nga huli na silang napalabas, medyo gutom na rin sila. At the same time, yung mga baby goat nga natin, hindi pa naman yan sila totally 100% na talagang kinakain na lang ay yung damo, kaya ayan, nakasunod lang sa nanay nila. Para nga sa amin, ito yung pinakamahirap talaga na stage or kailangan mo talagang fokusan kasi nga may chance na maaari pa ngang mamatay dahil nga hindi pa naman sila dependent sa mga damo. Kaya nga din talagang pinapalabas namin yung kanilang nanay para nga makapag-supply sila ng sapat na gatas para sa kanila dahil nga nakakapili sila ng kung ano-anong damo na gusto talaga nilang kainin. Nang sa gayon, madali silang mabusog at makapagbigay nga sila ng maraming gatas para sa kanilang mga anak. Nga pala yung mga alagang baka natin ay dito rin namin nilagay banda malapit sa amin kasi nga maraming ang baka dito sa palibot ng aming area or ng pinagpapastulan namin ng mga kambing tsaka baka na nakaaligid. May mga ilan nga kasi ditong pinapakawalan lamang nila kaya kami na rin yung nagpusa talaga na gumawa ng paraan para nga makapagbigay kami ng kumpay sa aming mga alaga. Hindi nga kasi maaaring hindi kami makapagbigay ng kumpay sa araw-araw sa aming mga alagang baka. Sinusigurado namin yon kasi nga for fattening pa naman itong mga alaga naming baka kaya kailangan talaga busog sila sa isang araw. Paano nga ba naman yan lalaki kung hindi nga sapat yung binibigay mong pagkain sa iyong alagang baka, di ba? Ayun, nakapag-lecture pa tuloy. Kinahaponan nga ay ayan, malapit na yung mga kambing natin. Kapag ganito nga ay any minute na ay pwede na nga silang umuwi dun sa kanilang kulungan. Kapag ganito naman ay nandito na kami naka-standby kasi nga hinihintay na lang talaga namin na sila yung kusang papasok dun sa kaming gate or sa kanilang kulungan. Tapos na nga rin kami nito na magbigay ng mga tubig para sa aming alagang baka at mga kambing kaya talagang ayan, nakatambay na lang tayo at naghihintay na lang ng pagkakataong papasok sila sa kanilang kulungan. At eto na nga mukhang meron na namang sasakses at eto nga si Daxie ay meron na namang sinusundan na isang babae. Malamang meron naman siyang nadedetect na naglalanding kambing. Bale, ayun nga lang muna yung ating vlog for today's video. Paki-comment down below kung tagasan ka para malaman ko nga kung saan nga umaabot itong ating mga video. Yun lang muna, hanggang sa muli. Salamat at ingat!